beautiful people, this is Miss Em and welcome back to my channel. So guys, thank you so much for watching this video. And anyway, meron tayong inalagang pimples dyan. And okay lang yan. And bago ako matulog, meron akong gagawin tonight. Mag-unboxing ako. At last, dahil nakabili na ako after 48 years ng Wifi. So, ito na yon. Tada! So, let's see. Pinag-ipunan ko talaga to para makapag-live ako ng maayos, para may panggamit ako ng mag-upload ako ng video na hindi ako mabutan ng mga ilang days bago ma-upload ng ilang minuto lang. So, let's see kung itong Wifi na to, itong globe na to ito ay tawag nila na Home Globe Prepaid Wifi. So, worth 999, 999 radyo ni siya. So, pinamura nila kasi para maka-afford ko. So, let's do unboxing. Quick unboxing lang to guys kasi actually gumawa lang ako ng update din sa video about my face, about sa pimples ko, dahil gumawa ako ng vlog about it. So, sabi ko, kung hintayin kong mawala tong pimples ko and maglagay ako ng pulbo or whatever sa mukha ko, baka mas lalong lumala yung inalagaan ko dyan. So, might as well mag-unboxing ako with it. Hindi naman yan nakakamatay, diba? So, okay lang yan. So, make sure guys, pag tumatanggap kayo ng, ng package, make sure na i-sanitize nyo yan bago nyo buksan. Tulad nito, sanitize ko na yung pero usual kasi talaga bago ko binuksan. Prepaid Wi-Fi. 2 times faster, stronger, and wider signal. So, let's see. Ay talagang mas to siya, mas grabe to siya, or mas bongga to siya kaysa pocket wifi nyo dati. So, sulit ang load. And may 10 gig na free. So, let's see. Unbox na natin dahil dati, may 999 ang presyo niya dati, pero karon 999 na lang siya. So, murang Wi-Fi. Pero, ganun pa rin siguro ang serbisyo. Chart. So, diba? So, dito, kasi nakalagay sa likod, create Globe at Home Prepaid Wi-Fi. Create a whole new level. Fast internet powered by Globe LTE. Plug and play. No installation needed. Wow. This is good. Kasi wala nang mga chichi-borichi. Saksak mo lang. No monthly fee. Reloadable. Connect multiple devices. So, let's see kung makaka-live na ba ako nito nang hindi ako nagtatanong na, is it okay ba? Okay na ba? Quick setup guide. Ito yung 1, 2, 3 na setup niya. Plug and connect. Download the app. And activate. Para makuha mo yung 10 gig na free. So, without much further ado, let's do it! Unboxing! So, make sure, one thing I learned na nakita ko, kailangan talaga na naka-sealed yung product. Do not accept if the seal is broken. So, open the box right there. So, it has to be this. Ito ay warranty certificate. Quick start. Ito siguro yung manual. And siguro nandito yung mga paano mag-load, kung magkano yung ilo-load mo. Babasahin ko lang to para makapag-review naman ako about sa product na to. Dahil hindi ako makapag-review ngayon dahil sa first time kong bumili ng Wi-Fi, hindi ko alam kung anong mga rules and regulations nila dito. Charot. At unboxing lang talaga to kasi so this is it. Ito na yung mismong Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So, napaka-cute. Super gaan.
So, meron na siyang SIM card. Meron siyang SIM card pero wala na dito. I think, nakita ko sa mga nag-comment kasi doon. Bago ko binili ito, talagang binabasa ko muna kung ano mga say ng mga tao doon. And this one, talagang yung product na to ay worth it daw. And nandito na daw yung SIM card. So, ito yung SIM card ko. And ito yung number ko na sa likod. Of course, I'm secure. Check contents if seal is broken or void displayed. So, meron pa silang pala. Pag ganito. And what's in here? So, ito yung model ng ano natin. Parang sticker siya. So, I think pwede ko siyang idikit dito. Kasi same ano lang siya. Kung anong nandito. Ito yun oh. Model B312-939 color white. All images in the packaging are for reference only. Okay. Made in China. And wala na siya guys. Oh, meron pa. Of course. Meron pang nasa isang box. Yung ano niya. Ito yung yellow na cable wire. And yung pang plug niya. Yung mismong ipa-plug siya. Siguro dito yun siya. Ito. And unboxing. Chine! Wow. So, itong yellow, dahil ganito yung pasaksak niya, so dito yun. Dito. And ito is dito, kasi bilog mo siya. So, malalaman natin to. So, nandito, download the Globe at Home app para ma-activate mo yung activate your free data, track your usage, load promos anytime. Meron na akong password, meron na akong number sa likod. So, that's it. Need more help? Check the following. So, kung kailangan mo naman mga help, maybe the guide here will help you yung mga paper na nandito. So, this is it. Ito na yung Wi-Fi ko. So, nandito yung the sign of power and off and Wi-Fi sign. And ito yung signal kung gaano ka lakas yung signal. 1, 2, 3. So, tadam! So, anyway guys, thank you so much for watching. This is just a quick, quickie lang to. Thank you so much and have a good night. So guys, ito na yung lahat. Ito yung yung isasaksak mo dito sa likod. Dito. Oops. And yung niya, yung cable wire. Tsaka yung mga manual, warranty certificate, and that one, and yung box. So, yun lang yung lahat ng ng laman nito sa ito. So, ito dapat kailangan talaga na may book. Basahin. Di mabasa. Di mabasa. But it says here, do not tamper. Warranty avoid if seal is broken. So, andyan yung SIM card daw nila. Nandyan yung SIM card nila. Glue at home. So, thank you so much for watching and i-review ko to tomorrow maybe.